Hi guys, and for today's video, taod-taod naman ko wala kagtog suba. So, atulig suba. Kay among tubig, pakita mo sa among tubig. So, muna mong tubig, ana sa kakusog. Yan. Holding na siya mga nana. Then, isa na po ka na mapuyo, mapunok siya. So, nalamong sabon, huwag ang balde. Ini aku lagi suka. Sino sa siya? Bakit lang naman sa Bakit na bahante? Wala ay mga Chris. Oh, dahil. Wala na din giripin ang dagpo din ayo. Suba. Before, kanang sa kulit ko pero nahugno na siya guys. Nakatanggal ang cover. Karon kailan nang gi-repair data lang po mo nakasulod. So just like the old times, dakog ako ng suba din logo. Tapos ko naman Pwede ito ba kayo? Pagpagmali mo buto. Natanggal na ron. Buto na. Bago yung bano. Paghapit ka ako. Okay. pag nag-zero doon yung pala si Krista. Pag-tuwa yung magyapon ang bano. So, hindi lang sa kahit ito po. Sumakalot ka. Ay, ang bayan. Sabon. Bayad ba bukas ka ng mga Stop, go home. Ay, sana kayo diri guys. Before, guba mo sa diri nga area. Karon guba ka ng grills. Makita na nimo ang sulod. Mas sulod. Ito mang gustuhan. Hollow block ko sa diha. Overview. Kita lagi kami sa sulod. So, maura to eh. That's all for today. Bye-bye.